Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to our MDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa GCash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Hi guys, this is M. Susubukan naman ngayon yung new at top trending earning app dito sa Play Store. Ito ang Golden Claim Rewards. Guys, bago tayo magsimula, sa mga gustong manalo dyan ng 50 pesos load, may dalawang possible winners sa video na to. Ang kailangan nyo lang gawin ay abangan sa video yung babanggatin kong word. Tapos, ang need nyo lang gawin ay i-comment sa baba yung word. Tapos, para manalo ay dapat nakasubscribe ka sa channel namin para kasama ka sa mabubunot na mananalo. Kaya kung ako sa inyo guys, tutok lang ako at huwag skip ang video para maabangan ko yung word na sasabihin. Yan. I-search nyo lang po sa Play Store ang Golden Claim Rewards. Tapos, click nyo lang po. Yan. Ito po yung Golden Claim Rewards. Check lang po natin yung details. Base po dito, bagong release lang po tong app na to noong September 7, 2020. And so far, meron na po siyang 10,000 downloads. Yan. Balik na po tayo. Install na po natin yung app. And i-open na po natin. Yan. Ito po yung una natin makikita pagkabukas ng app. Meron dito login and register. Siyempre, register po tayo kasi bagong user. Yan. Sabi dito, save these details because you will need them. Make screenshot and do not share these details. Attention, if you lose your PIN code, your account cannot be recovered. Yun. Kailangan nating i-copy lang tong user ID code. Yan, i-copy dito. Tapos, magbukas lang kayo ng notepad. Yan. Tapos, paste nyo lang po yan dyan. Tapos, balik po tayo dun sa app. Copy nyo rin po yung PIN code. Yan. Tapos balik na po tayo dito. Tapos click nyo lang po yung register. So, ayun po. Nakapasok na po tayo. Pagpasok po dito, ito po yung unang lalabas sa screen nyo. May nakalagay dito na press and win. Based dito sa laman nito, pagka-press ko nun, possible may mga lumabas na symbols. Tapos, lahat ng symbols na yun ay may corresponding coins or points. Okay, yun po. Try natin pinutin. Yun, nakakuha ko ng yan ng 0.1486.
Sabi dito, pwedeng double yung coin by watching videos. Try natin. Yun po. Yun, na-double yung reward after manood ng ads. Yun. Sabi dito, pagka-play mo ng mukhang mag-aantay ka ng 3 minutes bago ka makapag-claim ng rewards again. Yan. Habang nag-aabang po kayo nung play again na time, kung gusto nyo po makakuha ng 500 coins, click nyo lang po yung menu. Tapos, click nyo lang po yung promo code. Yan. Tapos, click lang po nyo yung insert bonus code. Yan. Ang i-type nyo po is GCR13800. Tapos, click nyo lang po yung collect bonus. Ang word ay electric. So, yun. Balik lang po tayo dun ulit sa harap. Click nyo lang po itong menu. Yan, tapos home. Tapos yun, pwede na ulit tayong claim ng rewards. Click lang natin itong play ulit. Yan, press and win. Tapos click lang natin yung X nung. Tapos click lang natin itong you can win 0.05 to 2.2. Yun, medyo naghahang lang. Nakakuha ko ng 0.2. Tapos, double ulit natin yung coin. Yan, tapos X lang po. Yan, nag-double na yung reward na nakuha natin. Tapos, click lang ulit natin itong play again. Yan, nagbibilang na ulit siya. Yan. Tignan naman natin kung paano mag-withdraw dito. Click natin itong menu. Tapos, itong transfer. Yan. Sabi dito, if you want to transfer your coins, copy link and open on your browser. Yan. Pagka-open daw sa browser, ilalagin yung user ID code and yung PIN code. Ito yung mga kinapin natin noong una, yung nag-register tayo. Yan. Copy na natin yung link. Yun. Ito po yung laman ng link pagka-paste mo sa browser. Gagawin nyo lang po ay kunin nyo lang po yung user code ID nyo and yung PIN code. Tapos paste nyo lang po dito sa dalawa. Tapos, click lang po natin yung login. Ayun po. Pagka-login nyo, ito na po yung itsura nung laman nung link natin. Sabi dito, your earnings is virtual coins 1.3762. Ito yung coins natin dun sa game. Tapos, ang equivalent niya ay $0.0014. Yun. Sa withdrawal naman po, meron dalawang choices dito. Isang PayPal and Skrill. Yun. Ang kailangan lang nating ipunin is $5 para makapag-withdraw dito sa dalawa. Yan. Ang processing time niya po ay 1 to 15 days. Ayun po. Tignan na lang po natin kung paying po tong trending app na to. Mag-update na lang po ako sa part 2 kung magkano ang na-withdraw ko dito. Thanks po sa panonood. Sa mga bago dyan, huwag po kayong mahihiyang i-hit ang subscribe button and i-ring lang ang notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload pa namin.